So guys, may bagong upload na naman. Ito may bayang. Yun, sa pool. Ay, nakawala. Ayun, sa pool na. Bayang agad ang binamano. Asan kaya mga magagandang klase? Ito, hanap pa. Ito, may malaking bato. Sigurado may isda ito sa ilalim. Ito, may surahan. Nakasuot pa yung ulo. Sundutin ko para lumabas. Ayaw lumabas. Kahit anong sundot ko ay ayaw lumabas. Lalabas ka rin. Ayun na, malabas na yung ulo. Kailangan humarap. Ito, lalabas na. Yun, humarap na. Dapat magitik ko. Ayun, sa pool. Kaso hindi nagitik. Medyo malaki na rin itong surahan na to. Nasa kayong kasama nito, yung malaki-laki pa sana. Ito, may surahan akong pinana. Kaso di ko mabunot-bunot yung pana. Nasa ilalim, nakasuot yung ulo. Kaya ang hirap ilabas. Halos nakikipaghilan ako sa surahan na ito. Ang hirap pugutin palabas. Naipit kaya. Kaya yung lumabas. Nasa kayong kasama ko at mapatulong ako. Ayun, lumabas na. Ang laki. Medyo payat tong surahan na to. Pero malaking maigi. Ayos na to pang sigang. Hindi pang ihaw. Ang haba na ng sungay niya. Ang laki ng maigi. Salub na itong pang ulam. Hihira na ang ganitong malaking surahan. Nakachimpo pa. Dawa na pa. Ito may manitis. Yun sa pool. Ay, nakawala ulit. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Ito, hanap ulit. Ito, may lapu-lapu. Asa ilalim ng bato. Yun, sa pool. Ay, nakawala. Bato ang tinamaan. Naroon na. Ito, ulit. Ayun. Hindi ka na makakawala. Huli na to. Ganda ng tama. Talagang hindi siya makakawala. Halos na gitna yung tama ng pana natin. Hindi lang nagitik. Ito, hanap ulit. Yun, taligbago. Yun. Sa pool. Walang kasama, nag-iisa lang. Ito, hanap pa. Uy, solid. Sa pool kang bato ka. Ay, naroon na. Ito, taligbago. Ayun. Sa pool. Ito, may manitis pa. Ang hirap panain. Ayun, sa pool ang bato. Nakakawala na naman. Ito, taligbago. Yun. Bali, dalawa na. Sayang mga nitis. Nakawala. Di tinamaan na, daplisan lang. Tuwa na pa. Lapu-lapu uli. Maganda itong spot na ito, malapu-lapu. Yun. Daplis ang tama. Laro na. Lagi nakakawala sa akin lapu-lapu. Laro na. Sige lang oy. Hindi kita titigilan. Hanggang tumigil ka. Sumabit yung ano ko, lagay ng isda. Yun, sa pool. Huli na. Shareable na ito, di makakawala. Lagi nakakawala ng lapu-lapu. May na yata ang karagada ng lastiko ko. Ito, hanap pa. Ito, may malaking tapasan. Parang surahan din ito. Pero yung kulay itim. Yun. Matras.
Yun, sa pool. Buti na lang, gandang tama. Talagang di makakawala. Ayun, naglabo na. Yun, lumabas na. Malaki din itong tapasan na to. Siya din ito yung ano, parang surahan yung may sungay. Ang sarap din ito pang ihaw. Kahit sigang, masarap ito. Estimate ko, lampas 1 kilo ito. Malaki. Pataba din ito. Ito, hanap pa. Yun, may napansin ako na sa butas. Andun, sa kabila. May suga. Ito, taligbago muna. Yun. Sa pool. Nawala na yung nakita kong isda na sumuot. Halos hindi iyan nakagip ng camera yung pagsuot niya. Ito, hanap ulit. Hanap lang. Yun, taligbago. Labas din ang taligbago dito. Yun, sa pool. Kaso bihira yung mag-aarasaw ng taligbago. Kadalasan ay isa lang. Ito, may kasama pala. Yun, sa pool. Narinig ako na walang kasama. Bala meron pala. Nasa urunahan lang. Ay, lintik na aso, siging tawol. Pasaway ka. Ito, hanap ulit. Ito, may kanuping. Ayun. Gitik. Nagitik ang kanuping. Ito, ano pa? Baka meron pa sa urunahan. Uy. Meron nga. Manuping uli. Andun sa butas. Sumuot na yung ulo. Ayun. Sa pool. Pinanak ko na. Baka sumuot pa. Baka sumuot pa sa malalim na maigi. Ito, manuping uli. Yun. Sa pool. Nakawala. Kaya pinanak ko ulit. Dalawa lugod ang tama mo. Ito, hanap pa. Uy, may isda ako napansin. Nasa ilalim ng corals. May sugang kasama. Yun, sa pool. Taligbago. Dito nagsampa na ako sa bangka. Pa-shoutout ka man, di ba nagpapa-shoutout ka? Ito, may tipong kaming huli. Shoutout kita. Marami-rami din isda namin. Pwede nagpapa-shoutout. Ako ang basher mo. Shout out pala kay Anthony. Well, wala tanto, wala. Sa may larap. Sa may spar line. Alright, At pagtatampo, di ko daw sila shout out. Dami-dami yung huli ko din. Yung huli namin. Napili namin anong umaga na. Ang ko dyan, ba may surahan dyan? Marami-rami din. Sila. Wala di surahan? Nakasura meron. Wala puti. Wala puti. Ito yung kita namin. Timbinta namin sa isda. Pangalan man. Ayos ng pambigas. Hindi naman maka-ano yung kamay ko ati ko. Kita 6,023. At ito na yung kita namin, yung party na. 600. Naka 600 pa man. 6,250. Siya, luli ako na sulat. Salamat at may pambigas na.